mukbang! At syempre po guys, ang ating pong imumukbang today ay sinigang na baboy. Pork sinigang in English. Yan. At syempre po guys, ang parate na pinapaalala po ni Jack, bago po kumain ay panitilihin po na malinis ang mga kamay at magpasalamat po tayo sa pagkain na ating tatanggapin. Lord, maraming salamat po sa mga pagkain nasa hapagkainan namin ngayon. Basbasan niyo po at pagpalain pa ang bawat isa. Ilayo niyo po kami sa anumang karamdaman, Lord. Ito po ang aming panalangin. Amen. Ayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat po sa Diyos. So guys, let's start! Ayan, kain na po tayo. Kain na tayo, guys. Okay guys, meron tayo kutsara. Yes, kasi sinigang. Sinigang kasi kailangan natin humigop. Miss na namin ang sinigang. Kailangan natin humigop ng churot na sabaw. Simkili! Kain na Okay, tayo, guys. guys. Ayan, ilay muna natin ng konti ang sabaw para tayo Ayan. Siyempre, may sili yan, pero hindi naman kami kumakain ng sili. Bahala ka magdadakdak yung basta. Lagay natin sa patis tumain. Oo, syempre meron nga pala kami Patis. Ayan, yung sili nating panigang, pipisain natin dito. Ayan. Para medyo may anghang. Syempre kakain na ako guys. Gutom na kasi ako. Kakamay ko na to kasi malinis naman ang aking. Ayan, guys. Ito ang patis. Malinis naman ang aking Ako, magkakamay talaga. Sa sabaw lang talaga ako magpunta. Hap. Ayan, mga dahon ng kangkong. As usual, pasal na naman. Diba ang mga Pinoy guys, nagpapatis pa yan. Na may masili. Ah. Mga dito, mga sili dito ay saan ako lang yan kinukuha? Sa tanim. Paligid-ligid. Ayan, by the way guys, ito po ang ating mukbang for today. Kain na tayo. Napakasarap na sinigang. Sir Kiss, sinigang here. Tapos may, ba to? Talong. Kasi di sasawsaw mo yung baboy sa patis. Mas feel ko kasi guys pag sinigang ang gulay. Ito masarap dyan okra. Talong. Taas yung dahon. Dami tong gulay guys Sa gulay talaga ako guys dito nag-enjoy, promise. Lady finger. Diba? Ang okra. Sasaw. Siyempre, ito mga dahon, na pambansang dahon. Kangkong.
Ang sarap. Ang sarap. Baka maubusan ko na naman ang kanin ni Jaja. Asim. Asim kilig. Yan guys, sabayin nyo na kami kumain dyan. Maraming salamat po ulit sa panonood at pag-aabang. Ako, gusto ko sana dito sa ganito eh. Nilalagay sa mangkok. Tapos lalagay mo lang ng kanin. Di ba ganun ng mga Pinoy? Masabaw. Masabaw ka lang ng kanin. Kain. Sarap. Talong. Summer na naman po dito sa Pilipinas. Di ba, May? Ang init. Sobrang init po. Tumirik na naman si Haring Araw. Ayan, parati kayo magbabao ng tubig. Yes. Akala ko magtatagulan daw ngayon. Parang wala namang ulan sa sobrang grabe init. Kung nakikita niyo po yung mga pawis namin, normal yan. Oo. Parang may bagyo na, mainit pa rin. Ng talong? Ng ano? Sariwan-sariwa yung mga gulay. Kasi guys, kinuha ko lang yan yung iba dito sa bakura namin. Hatin kapatid. Siling panigang, siling... Sa idin natin guys kasi bawat butil ay mahalaga. Anak. Ano ka na? Malupit. Pwede ko na yung taba niya. Baka makapag-jadya. Sarap ng kamatis. Sarap. So guys, kung sinabayan nyo kami kumain, tapos na din kayo. Sarap ng sili. Una ako sa kumain ng pabili. Ayan.
kinutsara pa, pwede mahigupin eh. So guys, ayan na nga po, natapos na po ang aming pagmumukbang. At Siyempre guys, wala na naman natira. Ubos na naman. ayan, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood nyo guys. And sana po nag-enjoy kayo. Again guys, see you again on next Mukbang! Bye-bye! Bye!